Grabe na may pa-welcome ng first day, Kaya Lindol. nga, sobra yung Lindol, Lakas. 7.1. Saan galing, Lindol? Sa may Basilan area. Good morning mga moms! Hi! This is it. So, first day of school. And first day ng pagbubukas natin. At opening ni Gwen. Ayan na siya, busy na siya. At higit sa lahat, Michelle! Happy anniversary to us! Remember, diba June 18 yan? Last year. So, that's all for now. Happy anniversary po sa atin. So, ngayon maghihiwa na tayo ng mga panakot o yung mga bawang sibuyas luya at ayun yung mga student pumapasok na sila. Ayan. Time check, it's po already 4:40 in the morning. So, magsimula na tayo. Simulan na natin ito. Ayun na po siya ang kanyang kaldero na pagkalaki-laki. So, magtitimpla na siya. Excited much. So, gusto ko rin malaman at makita kung sino yung magiging buena mano natin. Dahil meron tayong pa-surpresa para sa kanila. Abangan. Siyempre. Magkakape muna tayo. Nagkape ka na ba? Ha? Kagawin, magtimpla na kita. So, magtimpla na tayo. Magkape tayo. So, sabi, ewan ko lang ha, hindi pa namin sure, pero baka pumunta mamaya ang mga akla kung walang hangover. Good morning, Bosseng! Ma'am, good morning! Dito sa last na dito. Kape tayo. Pampagising. Black coffee lang. Ayaw ko na sa tea. Yan yung mga student, yung mga parents na hinahatid yung kanilang mga anak. Ayan, andyan na sila. Paliwanag na. At dahil anniversary natin, ito na nga ang ating pasurpresa para sa kanila. Pero syempre, kasi pag hindi naman natin binigyan ng worth, 'di ba, yung bibilihin nila, baka lahat sila rito pumunta tapos hindi naman bumili. So, meron tayong pa-promo, buy 50 worth of meals, ulam, kanin, drinks, no? Chance to win surprise school item. Ayan. So, bubunot sila dito sa ating tambiolo. Ayan. Para maganda sa harap natin pakita sa inyo. Ayan. Bubunot sila dito. So, pag nabunot nila, meron tayong corrector. So, mapapanalunan nila may corrector. Meron pwedeng one whole sheet pad. Ayan, yung ganito po. Ayan. Meron din ito na 1/4. Kasi yung 1/4 dito. Dito mo sa last ang 11. Ano yung 1/4? 11, 10, diha, agi. So, meron tayong pantasa, eraser, gunting. Ito pala. Yan, so meron ganito 1/4 sheet. Merong crayons. Merong corrector. Yan, meron tayong ruler. May pencil. May ball pen. May tumbler. Siyempre, may mga tumbler tayo. Na may 3 tumbler. And, siyempre, meron din makakabunot ng congratulations. Yan, yung congratulations ibig sabihin. Ginawa ko ng positive siya. Positive, ano pa rin. Na parang try again. So, yun lang mga moms. So, when you buy 50 pesos worth of meals, ibunot sila, then pwede sila manalo ng mga prizes. Tapos, ang abangan natin kasi yung ating magiging buena mano. Kasi meron akong regalo. Payong! Yes. And this is for the teachers. So, good luck! Thank you so much in advance sa inyong lahat sa mga bibili. Ayan.
nakaka-excite talaga kapag first day of school. Kahit sino, even the students, especially the students, talagang very excited sila na makabalik sa mostly, hindi ko naman nila lahat, pero mostly sa mga student, for sure, excited sila kasi gusto nila malaman kung magkaklase pa rin ba sila ng dati niyang BFF, o na, kung sino yung bago nila magiging teachers, mga bago nilang classmates, so, excited much yan. At siyempre, sa mga kagaya po namin ng mga negosyante, excited din kami, no? Especially mga malalapit sa school, kasi ngayon lang kami ulit makakabawi ng aming mga sales. So, good luck. Good luck sa mga students natin. Good luck sa makikilala natin mga bagong suki na sa mga kasi graduate na iba naming suki. And hopefully no na sana dumami pa yung ating customers. Mas marami pa. Kaya naman if you're still watching this video, please don't skip the ads mga moms. Manatili ka lang dyan. Panoorin mo hanggang dulo. Okay? Thank you so much sa support. Magluluto na kami. God bless! Andiyan na yung mga student, pumasok na sa loob. Nagdaratingan na. Nakakatawa kasi karami sa mga ibang estudyante, mga bagong uniform. Andun yung iba, nasa taas na, nasa kanila mga classroom, nasa building na nila. Ayan. Hala, grabe naman yun. Grabe naman yun. Buong buo si Carla. Pamangkin po ni Brenda. Buong buo. So that's all for now. Mamaya tingnan natin kung ano pa makaganapan, ha? Standby lang kayo dyan. Huwag niyo skip yung ads. May buena mano na si Gwen. Taray. Bawang. Hala, tuwara. Hindi niya pa kabali yung style. Ayan na, mga moms. Ali Luga for only 20 pesos. Pag ikaw bumili rito. Hala, grabe. Ikaw pumili. Ikaw hawakan. Ikaw maghahawak. Naana siya yung bawang? Ayan. Balik-balik lang dyan. Thank you! Oh my God. May benamano na. I-shake-shake mo na. Actually, may boy naman na nag-send na nga. Oo. Ito siya, Hindi, dito sa sa tindahan. tindahan siya yung boy naman. Shake, shake, shake! Pa yung mga ibang mga magulang, mga nakabantay pa sa kanilang mga anak. Andun sila. Bantay pa sila. May mga ganyan talaga mga moms na mga magulang. Ano pa iba? Welcome to Asa National High School, home of the Achievers. Ayan, andito pa rin yung mga magulang. Ibang mga nag-aalala rin talaga, syempre. Napakalakas po nung lindol, mga moms. Ayan, pumasok na ulit yung ibang mga students. Sa gabay ng kanilang mga teachers, pag-assist. Grabe, nakakatakot yung lindol. Ang lakas. Sa kalagitnaan sila ng orientation para sa mga papasok na first year high school or grade 7. Morning mga moms. Nako, actually hindi siya talaga kagulo. Ay! Sir Agent! Grabe na may pa-welcome ng first day, lindol. Ayan, sobra yung lindol, Lakas. 7.1. Saan galing daw? So may Basilan area. So, ang lakas. 7.1. Mabot ito eh. Okay, yan. OMG. So, yung mga bata ngayon, yung mga teachers nasa labas ngayon dito ng campus, gawa ng napakalakas na ng lindol. So, hindi pa makapag-decide kung mag-half day ba kasi nasa kalagitnaan sila ng orientation ng school. Napakalakas. So, yung mga students nandito. Good morning! Ay, pa-welcome lindol agad. So, akala gutom lang lahat. Yan, at gaya nga na ipangako ko, si Ma'am, what's your name, Ma'am? Jenny! Si Ma'am Jenny ang ating benamano teacher dahil dyan, halika Ma'am Jenny! Tchadan! You have a gift! Sabi ko kasi, kung sino yung aking benamano teacher, may free na payong. Okay, nagubat. Nagubaan na. Ano alam ni Ma'am?
Ah, Si Madam. Bye. si? Ana, adi sa ma'am. Thank you. Thank you, Ma'am Jenny. Ano kay Ma'am Jenny? Ay, kay Ma'am ano? Dalawang kanton, isang dinuguan, dalawang rice, then tubig. Ah, Pwede ba to? oo, pwede yan. Sa kalayo? Halika. May nauna pa pala. So, ang nakuha niya ay dalawang kanton. Good morning. Naku, nilindol tayo. Good morning. Ikaw walang benamano talaga. Dahil dyan, meron akong regalo for you. Ano May pala yung umbrella gusto na mo? din ako. Ang pagpili ka if you want. May red, na ay blue, pink, violet. Thank you, Mom. Benamano yan ha. Tapos yung mga Papaswerte. student. Papaswerte despite sa earthquake. Siya eh. Grabe yung pa-welcome. First day na, lindol agad. Ah, sige ma'am. Thank you ma'am. Ingat po. Manalo niya? Ha? Milo. Oh, ay, wala akong Milo ma'am. Kasi nani. Pwede ka naman magpabili na lang. Gusto. Ah, okay. Sige. So, ayan na mga ma'am, yung pasimulan natin. Nakakaloka. So, may mga ibang bata na nahimatay siguro dahil sa takot. Ang nakakaano kasi nito yung mga aftershock ng lindol. So, andito yung mga teachers naka-guide sa mga estudyante. Yun sila, oh. Mga nakalingkod sila. Yung iba nandun pa sa taas. Ingat tayong lahat. Kasi meron tayong, ayan oh. So, nakabili kayo ng worth fee. So, bunot ka ate. Halika dali. Tingnan natin kung anong premium mo. Pad! Ayan. So, meron kang ito. Oh, diba? Thank you! Mga magulang ay nag-aalala pa rin sa kanilang mga anak. Napakalakas po kasi nung lindol na nangyari. Kaya nakabantay pa rin sila. Especially siguro yung mga anak nila, mga grade 7 pa lang, kapapasok pa lang ng high school. Diba? Ang iba nagpapahabol ng enroll. Kasi po may mga ibang estudyante na galing pa po ng bukid, ng medyo malayo-layo yung lugar. Kaya ngayon pa lang di sila halos makakahabol ng enroll. Late enrollee. Ang ating mga potahe today, Baguio beans. Ang una kanina naluto ay ang pansit. We also have some fish. We have chop suey. Our menudo. And dinuguan. Yan. Kain na. So, eto na ang isa sa pinaka-wina-worry ko ngayong first day. Baka mag-half day pa ng klase or what. Hindi pa natin alam. Wala pang sinasabing announcement. So, pag nag-half day yan, malamang. Baka hindi mabete yung ating mga tinilbutong ulam. Good luck. Pero syempre, importante pa rin dapat yung kaligtasan ng lahat ng mga nakakarami, especially ng mga students. So, ayun na mga moms, that's all for now. Abangan nyo na lang yung mga susunod namin mga videos and vlogs. So, sana panoorin nyo to hanggang sa matapos. And please don't skip the ads sa lahat ng mga susunod pa naming video, okay? God bless you. Maraming salamat!